board member and province Mr. Samar. Wala iba kundi Honorable Paul Gonzales, kapapanisan sa Daton nga bisita tika ng California, ni Madam Leopa Garado. Again, amen po number sa sayawan ni Honorable Paul Gonzales, kapapanisan ni Madam Leopa Garado, kabisita natin ika ng California. Music, maestro.
Nakataylay anak kong asyaman. Kiri ko na doon, ikaw mapupot na. Isang masakit, inin akong dukhan. Pipilitan ko ay karuyan ko man. Kung gusto ka na, hindi ka anak ka. Kiri mo ka, ikuhin na limutan. Kung panagin mo, manig ka ako. Ang dapat ko na, ikaw karawa ko. Kung napapatikan ko, manukar na kuransa. Sa paglalay, akong muna-munaman. Saingan ng aming urat, nagsasayaw pinahal. Nakayaw ako ang sa akong nakilala. Ang saingan ng agas, nagsingan, bisnisan, anak. Sayaw niya ang partner, mas ilang niligurang. Nakataylay anak kong asyaman. Diri ko na doon, ikaw mapuputngan. Isang masakit, din akong bukhan. Pipilitan ko, kay karuyan mo man. Kung nato ka na, hindi pa pinalaktan. Diri mo ka, ako hinaligtan. Hindi mo balik ka na ako. Nandiyan ko na, ikaw karawa ko. Napapatikan ko ang karna kuransa. Nagtutlalay, akong muna-munan manggib. Nabay saingan ng aming kurang. Nagsasayaw pinahal. Nakayaw na kuransa, akong nakilala. Ang saingan daragas, nagsingan, mistisa. Anak, ang sayaw iyan, ang partner, mas nilatig na ulit. Ay nasayaw nga isisikati. Ang nagsasayaw hinipinatapermi. Lapit ang nakisi-kisi. Ang permana ang narunan. Pinadarapot na ni Kapitana. Nang ipausaan mga bisita. Ang pinang ang iragala. At una malalaw kita. Kapulungan panis ka pusalan. Ang puitis mamos ka. Ang kanang tinuka. Ay bayan ang sura. Ang tunang malalaw kita. Kapulungan panis ka pusalan. Ang puitis mamos ka. Ang kanang tinuka. Ay bayan ang sura. Ay naman liwat sayaw malumi-lumi. Ang inunod sa lamati. Mga sarayaw magkasamang leite. Ang ulat sa binanapepi. Ang hermana ang narumuna. Kindalala ako na ni Kapitana. Nanibang sa mga bisita. Ang kadang ang tira.
kapusanan, ang pwedeng kamag-anak ka natin ka, may umayan ang sulat. At unang pananaw kita, kapos ang panis kapusanan, ang pwedeng kamag-anak ka natin ka, may umayan ang sulat. Sibuyas ng latay, ay sa batas ko ang sibuyas ng latay. At istahan mo, ay, nahuhain mo husay. Ay sa batas ka maging sibuyas ng latay, ay sa batas ka maging sibuyas ng latay. At istahan mo, ay, nahuhain mo husay. Ang kanis na pusa na, ang pwitis na muthan ka ng tiruska, may upaya ang surat. Okay. So, parang highlight na, no? Maya daw pa ito, na ating pang ninauni, kay tatong mga balikbayan, andam ko nila kaupay, kay ating yuba, kaniya pagkuling pa, isayaw, mga atong niya ipulos. Binabalik ko magpapasalamat mo ang atong sinayoyunan, Honorable Paul Gonzales, kay ating yuba Garano, siri ko pa more blessings mo at mapagpulot agad ang pamindam siya ang magkumpay kalawa sa natong Birgen, Nuestra Señora de los Ángeles.